Guys, nandito po tayo ngayon sa Lawak. Ito po sa baluarte ni Sir Brian Balderas. Yun. Mag-i-eye shoot tayo dito na American Bully. Yan doon. Prepare ko muna yung gamit. Rod, syringe, bago lang. Plastic na nga. Ito na dalang ginagawa ya? Tama ba? Wow, puto. Wala ba hindi lang yan? Siya dito po kayo siya. Hawakan niyo po sa leg yung maso niyo po. Tara. Okay na. Sige. Amoy. Amoy. No! Bayot. Sarap ang amay. Ha? Ay na, lapit ka dito. Lapit. Lapit ka, Kogi. Tampa mo sa. Hindi na agad din tao. Yan. Pakita mo sino ka. Sige. Pakita mo sino ka. Kinu-kinot lang eh. Diyan. Ay, wala loko. Ha? Alba. Pakita mo sino ka, Alba. Hindi na gumalaw yung babae. Alba. Alba. Yan, ginukuhanan ko natin siya ng similya guys, si Alba. Exotic bully guys. Gwapong gwapo. Sap, palikod mo na. Tatakasal ko, bakit ano? Hindi nakabigyan guys. Yan, pakita mo Bon. Yan ah. Ganda pala si Milya ni Alpay oh. Lupit, ganda. Alright guys, hintayin mo muna natin na makuhanan siya nito Milya. Then ipapasok natin dun sa babae. Ang gagawin sige yung babae guys, busalan natin mamaya. Mapektasan tayo. Ay, labas mo din na. Galit mo kay Kuya Jan. Ano na nalabas ko? Hindi ka nalalabas mo kay Jan. Aso mo yun nandun? Hindi mo ba? Ilang beses natin boss? Diretso na natin ito siya medyo patapos na yung aso mo. Ay ngayon, bubukas ulit. Bukas ulit. Tatlong araw o dalawa? Times 1,000. Bahala ka kung gusto mo 3 araw o 2. Gusto sa amin. Para yung sigurado na. Tatlo lagi no? Tatlo lagi ka na. Surbol. Patapos na din to no? Napabaya kayo, laging labas kami. Kaya hindi ko na paliguan mo, sabi ko wag na, sabi ni Brian. Huli na natin yan. Huli nito makuha mo tong katawan nito Pakita mo nga yung katawan niya. Yun, sa mga gusto magpa-stud ng American Bully, solid, compact size. Grabe. Pakita mo yung mukha. Si Kuya Brian, Kuya Jan, pakita mo compact size Pinadayot ko na to? Yan yung leg niya. Yung leg niya guys, pakita mo yung leg niya Bob. Yung leg niya parehas dito sa katawan niya. Oh. Huwag yung tiyan ko ipapakita mo boy. Hindi makakita mo yung tiyan ko Talagang patay talaga yung tiyan ko.
Okay, alright. Pause mo muna. Trigo. Yan, alright. Nakolekta na po natin guys. Dami oh. More than 10 to. Yan, more than 10. Pero mga around 15 ml to. Stock naman na natin ng ganito. Palalangoyin natin yung mga similya sa loob. Sa ilalim. Saka igupin natin sa pinakailalim guys. Yan. Sampu lang kukunin natin dito guys, sampu lang. Dami. Hindi natin kailangan kunin lahat yan. Kaya tingnan nyo, parang may gumagalaw-galaw dyan. Ayan. Pero pag pa blue light to, kitang-kita dyan. Yan, parang 20 nga yung nakuha natin. Dami. Sir, katalikod nga sir. Hindi ka na. Katalikod mo sa akin. Hindi ka na. Ayan, pasok na natin guys. Bakit? Bakit? Yun. Insert. Ang una, ayaw niyang ganyan. Nasasaktan yung una mo. Wala, hindi magic hands yun. Alright guys. Wang, bilis-bilis lang, dali-dali lang. Kagandaan po ng AI guys, ganun. Hindi po stress yung lalaki sa babae. Walang napagod. Healthy ang similya, saka healthy din yung babae. Ayan, ang likot niya kanina, ngayon hindi na. Nasaan dalay? Dalay. Oops. Ito muna dito. Tapos mo natin ng kahit na 2 to 5 minutes guys. Para yung mga swimmer, yung similya, diretso na doon sa loob. May matapon man, mga ano na yan, mga prostatic fluid doon. Nilalang mo yun ang similya. Alright. Yun, dilat ng ano, dilat ng ito guys, similya to. Dilat, similya yan. Prostatic fluid lang yung karamihan dyan. Ilalang mo yan ng similya. Ng similya. Yun, baka may askal dyan. Yan ang swerte ah. Oh, baka may nag-alap dyan ng ano, similya oh. May askal dyan sa inyo. Kunin nyo kay kuya dyan. Mahal na similya to. Baka yung askal dyan sa inyo. Yan guys, maraming salamat po. Please follow for more videos. Bye bye.